showing you now a pattern. This is a new hobby. I will teach you all about it. This is called diamond painting. So sa diamond painting, you will need a stick like this one. You see it? Yeah. A stick, beads. Ito nakalagay na siya sa lalagyan kasi I bought yan, different colors of beads. Yan. Diba? This one is a glue. Yan, may glue rito. Ayan, dumikit yung this one is a glue. Ayan, dumikit yung mga beads. Which I will explain later. Ayan, may iba-ibang colors pa dito. Ayan. This one is yellow. Ayan, depende yan siya. Pero lahat itong beads na to ay for the shell pattern. Ayan, it's a shell because I love beaches and I love shells. I collect it. So, parang nagustuhan ko siya. Ito yung magiging itsura niya. Ayan. Ayan. Yun yung susundan natin. So, the pattern is canvas. Para siyang, yung paper niya parang tarpaulin. It's not a plain paper. So, when you order it online, you will receive something like a tarpaulin canvas. Pag kung nakahawa ka na ng tarpaulin, ganun yung feel ng kanyang pattern. So, ito ready na siya. Actually, nasimulan na eh. Ayan o, nakapagsimula na. So, sa canvas, makikita mo plastic. Ayan, may plastic siya na cover because the pattern is a sticky part. So, para didikit yung beads, diamond beads. So, ito, pag binuksan mo siya, dapat magdidikit ka na sa part na yan. So, if you're not ready to go to that part because nandito ka pa, huwag mo munang bubuksan. Huwag mo tatanggalin yung buong plastic cover. Kasi, mawawalan ng adhesive yung canvas mismo. Mas comfortable para sa'yo. Kung left-handed ka, pwedeng sa left ka mag-start or kung comfortable ka sa right, that would be okay. But never on the middle. Kasi pag yung middle, ang sisimulan mo, katulad ng cross stitch, dapat sa middle ka nagsistart, diba? Or sa left or sa right, okay lang. Kasi may numbers siya. Ito, hindi. Because of the adhesive, hindi ka pwedeng magsimula kahit saan mo gusto. It's most preferable kung dito ka magsisimula sa dulo. Dulo-dulo dapat. Kasi dahil dun sa adhesive nung canvas. So, pag tinanggal ko to, like this one, tingnan nyo. See? Oh, nakadikit siya eh. Because of the adhesive of the canvas mismo. May adhesive. Yan oh. Oh. See? Dumidikit siya. So, pag nalagyan ng alikabok yan, hindi nadidikit yung beads, nahihirapan ka na. Okay, so, I will let you watch me do it. While doing it, so you will know paano nyo sisimulan yung inyong gustong canvas. Actually, sa online, marami kang makikitang iba't ibang patterns which will really amaze you because ang ganda niya tingnan. And very affordable Kung bata ka, you can start as pinakamura as 100 pesos. Maliit nga lang siya, pero maganda rin for a kid. Kasi ang bata naman hindi naman pwedeng magsimula sa sobrang malalaking patterns na agad. Kasi madali nga silang mainip. Unlike tayo mga matured people na who do not have to go to school or anything. Ito lang yung na hindi din siya nakakapagod masyado. Pwede mo siyang pigilan anytime at balikan anytime you want. As long as the adhesive is still there and the plastic is still there to cover it and protect the adhesive of the canvas, that's okay. So, pakita ko sa inyo paano siya ginagawa, okay? So, to start, dito tayo magsisimula sa right side kasi hindi pa siya nabubuksan. Okay.
Okay, sa right side, merong letter J. Right? This one is letter J. Tuturo ko ha. Letter J. Yan. And then, hanapin natin yung letter J dito. Letter J is number 8. Yung mga beads, pag dumating sa inyo, naka-plastic siya. It's resealable plastic. In resealable plastic, sa labas no, nakadikit yung mga code. Minsan letters, minsan numbers. So, letter J is, ito, nung nilipat ko siya sa lalagyan, na binili ko sa isang, sa Quiapo, sa Watson, is only less than 100, siguro mga 60 pesos ito or 50 pesos nang binili ko. And it's cute na. Talagang lalagyan siya ng beads. It's made for that. So, ito yung letter J. Nilipat ko na siya sa isa-isa kasi kung sa plastic mahirap siyang protektahan sa plastic dahil alam niyo na yung plastic nabubuksan, minsan napapaglaruan ng bata or minsan nalalaglag natin, hindi naman natin natatakpan ng maayos. At least ito, lalak lang siyang ganun, pwede na siyang tanggalin ulit. So this is letter J, yun yung ilalagay natin sa letter J. And para magawa yon, para dumikit siya dito sa stick, yung stick, yun ang iaano natin dito sa glue. So glue ito, no? This one is glue. Kaya dumikit yung mga, sandali, tanggalin ko lang. So this one is the stick. Ang gagawin natin, tatanggalin natin yung, kuha tayo ng konti. So may butas yung kung makikita niya may butas siya. Yan. You see it? Yan, may butas yan. Kukuha tayo ng konting glue. Okay, yan, glue. So, meron na siyang glue. Sabi muna natin yung glue. Then, kukuha tayo dito sa letter J. Yan. Sa letter J, kasi letter J yung lalagyan natin. Kukuha tayo ng letter J. Kukuha tayo ng ng isang bead. So, make sure that when you get the bead, it's upside down. Yung nakaharap sa inyo yung makislap na part. And the flat side is downwards. Ayun, dumikit na yung mga beads. Okay. We'll get another. Dali siyang dumikit kasi nga, may ayan. Ayan. So, yung nakaharap sa akin, ito ang bilog na part. Yung flat side. Yun yung ididikit natin dito. Okay? So, ayan. Tanggalin natin tong part na to. Hindi naman tanggal na finold ko lang. Nakita nyo, finold ko lang. May plastic pa din. So, ayan. Ayan yung letter J. First letter J. There. See? Sayang yung glue. Glue po yun. So, ididikit na lang siya ng ayos. See? So, another letter J. There. The glue is really for lang. Kaya may glue doon. Really for getting the there. Letter J again. Basta sa yung letter J, sa letter J lang talaga. Yung siya lalagay sa iba kasi mag-iiba na yung kulay. Ayan. Pag nagkamali ka ng dikit, di tanggalin mo. Natatanggal pa naman siya eh. Kaya lang, be careful na huwag madumihan yung canvas. You push it on the right side. Okay. There. Diba? It's so easy. It's really easy. Yan. Medyo madilim pala kanina. Sorry. One nap later. I have here a plate pala. I have here a plate na pwedeng ilagay yung mga beads para hindi tayo mahirapan kumuha rito sa lalagyan sa container. So as you see here, dito na ako sa parang slash.
That's this one, that part. So just the same, dapat ano siya, ayun nakaharap sa iyo, yung ipo-point mo dito sa dito sa bead is yung makintab na part ng bead, and sa kabila yun yung flat, kasi yun yung ididikit mo doon sa canvas. So there, so you can easily see how it is, if it's turned upside down or what. You can easily do like this, shake it, and then it will just turn upside down. So the glue is for the stick, this one, para makakuha ng, para dumikit yung bead dito at maidikit mo dun sa canvas. So, it's faster kasi naka-expose yung mga beads. So, hindi mo siya kailangang hawakan. Like what I did a while ago dun sa isang video clip na hinahawakan ko yung takip ng organizer. So, ngayon, it's just there. Oh, it's easy to pick up and then, idikit siya doon. It's easier and faster this way. There, it's easier and faster. So as you see, yung etong plastic, it's still here. Hindi ko siya tinatanggal kasi nga this is the cover of the adhesive ng canvas para hindi siya madumihan. So, kasi pag nadumihan na, matatanggal yung adhesive niya, mas mahirap siyang dumikit. Mahirapan dumikit yung beads. Yun yung nagpo-protect sa kanya, yung adhesive na yun, para di siya mag-fall off. So, ang ginawa ko, I started here from the right, going to the left. It's easier this way kasi mas mapoprotect mo yung beads na hindi matapon. As long as you're careful naman, diba? Faster and easier. Moments later. So it's easier and it's faster. Sa panahon ngayon guys, alam mo, mahirap magkaroon ng anxiety. Nagkakaroon tayo ng pandemic anxiety kasi hindi nakakalabas. Lalo na yung mga bata, syempre mas mahirap para sa kanila na hindi nakakalabas. Sanay sila maglaro sa labas eh. So ngayon, ginawa ko, yung mga anak ko, tinuruan ko din na magkaroon ng hobby na tulad nito. Kasi ito lang yung nakaka-relax na hobby at madali rin siyang gawin para sa mga bata. So, every now and then, pagkatapos nila sa isang canvas, I make sure na merong available na for the next batch. So, parang medyo nagkaroon na sila ng chance na magkaroon ng bagong hobby din. So, makikita mo sila, iba-iba yung ginagawa nilang canvas.
Pero okay na yon kaysa naman, syempre 'di ba, nabubugnot din yung mga bata pag walang ginagawa. Hindi naman pwedeng hindi naman pwedeng puro na lang internet or computer na lang lagi inaasikaso, kaya tablet, 'di ba? Hindi pwede puro games na lang. Kailangan yung utak nakaka-relax din. More moments that's it. later. I hope makatulong sa inyo na magkaroon din ng bagong hobby. If not this one, any other hobbies will do, as long as yung utak natin ma-preoccupied other than thinking about this pandemic time. On my next video, makikita nyo yung mga binibilhan ng crafts, kung saan murang bumili at ano yung makikita nyo doon sa mga stores na yon. I will let you discover it with me, okay? So guys, thank you for watching. God bless.